Ka-rescue, may gagawin tayo ngayon. Ano to? Puso Canter 4032 engine. Ang reklamo nung driver, pag inapakan daw yung clutch, alam mo may umaandar na wiper motor. Parang umiikot. Parang lumalagitik. Di niya mapaliwanag kung saan banda ka-rescue. Yan, yun yung gagawin natin yung ano, yung canter na yan. Yan yung titirahin natin ngayon. Tara, tingnan natin. Ka-rescue, ito yung tinawag sa atin, Puso Canter 4D32. Ayan. Tingnan natin kung anong klaseng umiingay ito. Maingay daw eh. Kala mo motor daw umaandar pag inaapakan yung clutch. Ayan, pag inapakan daw to, ka-rescue, maingay daw to pag umaandar. Subukan natin paandarin. Tara, paandarin natin. Ayan, pakan natin yung clutch. Maingay daw kasi. Oo. Ayan. Pag inapakan siya, ano, maingay. Ayan. Ayan, napakaingay. Ayan. Isa ano yan, ka-rescue. Dito. Sa pinaka-clutch. Hydroback niya. Ayan. Ayan. Dito umingay yan. Ayan o. Dito umingay yan sa hydroback. Subukan natin patayin, baka nagbabibrate lang. Ayan. Napakaingay. Ayan. Ang gawin natin, ka-rescue, palitan na natin ng buong hydroback to. Ayan. Napakaingay. Ayan. Tsaka medyo tumitigas yung pedal niya. Ayan, baklasin natin. Ka-rescue, simulan na natin baklasin tong ano. Baklasin na natin tong pinaka ano na to. Pinaka clutch booster. Tawag naman nila na clutch hydroback. Ito, papalitan natin to. Dito nagka-problema yan kung bakit kaya siya umingay. Yan. Papalitan natin to ng buo. Akala mo wiper motor yung tunog, ka-rescue, pag ano, pag nagkaroon siya ng linya ng ano, pag nagkaroon ng vacuum, may parang pumipitik-pitik sa loob, kaya palitan na natin to buo. Tara, baklasin natin. Yan, tanggal na natin. Yan. Yan. Tanggal na order natin. Yan, ka-rescue. Baklas na natin. Yan. Ito yung ingay. Duda ko yung dito yan sa gitna, ka-rescue. Ito yung yun, yung pinaka push rod niya. Ito yung tingin ko, ito yung umiingay. Yung pag nagkaroon siya ng vacuum dito, pag umana, pag inapakan mo, parang ang tunog niya. Parang ganyan, parang lakas ng lagitik. Ayan. Tapos may singaw na rin doon kasi may nakalagay ng silicone gasket. Yan. Kaya yun yung dahilan. Yan. Ito, ka-rescue hydroback 4D32 Canter. Yan. Maingay yung. Tara, order natin. Clutch hydroback 4D32. Yan, ka-rescue, dumating na yung in-order nating ano, clutch hydroback ng Canter.
Original Japan to, kaka-rescue. Ano? Boss brand. Tingnan natin. Pag original, ano to, more or less 10,000. Nasa 12 or 13 siguro to. Ka-rescue. Yan, mga original yan. Yan, oh. Boss. Ayan, Boss brand to. Ka-rescue. Yan, tingnan natin yung forma kung parehas. Yan. Yan, parehas lang. Ka-rescue. Tingnan natin yung haba ng post rod. Yan. Yan, importante kasi pag bumili ka. Yan, titingnan yung haba niyan dito. Yan, parehas lang yung haba. Tapos tingnan din natin yung tornilyuhan dito para sa likod ng bracket sa pedal. Yan, makatapat sila. Parehas lang. Boss brand. Okay, tara. Salpak na natin to para masubok. Sige, toto di ano. Tapos na natin ikabit. Subok na lang. Panda rin natin. Yan, wala na iingay. Ka-rescue, tapos na natin gawin yung 4D32 na canter. Yan, doon lang nagka-problema sa hydroback niya, sa clutch. Yung minsan tawag nila iba clutch booster. Yan. Ang advice ko, ka-rescue, pag ganyang problema, wag ka na mag-repair ng hydroback. Palit ka na ng buo para sigurado. Yung pinalit natin, original yun. Boss brand. May kamahalan. Replacement nyo medyo mura lang. Yan, ganun lang mag-troubleshoot ng clutch problem, ka-rescue. Thank you sa panonood. Don't forget to subscribe at saka paki-hit na rin yung notification bell natin para sa mga next video ko pa. Thank you.